Ada ka? Bili kaming ice. Ay, nadag ko na speaker ba? So, ayan. Punta kami sa forbidden spot here in Sangat. Basig na naitaw siya, bay. Okay ra kay atro tas dagat to. Baso ni mo? Oh, sana all kompleto. Ayan, no? Kompleto talaga siya, no? Ready to fight sa Erika, mga kautin. Dalawa lang kami. Kasi wala yung iba eh. Busy masyado yung iba. Ganda na lugar dito, mga kautin. Itong way na to, papunta dun sa mismong ano talaga. Sa mismong... What? What the fuck? sa mismong beach. Oh my God! Wow! Okay. Ito naman dinaanan namin. Forbidden to. Konti lang yung nakakaalam dito. Ayan. Dito na tayo mga kautin. Wow! Tananan. Maganda. Pakagandang tanawin mga kautin. Wow! Yan is Liluan. Ito naman, Panaon Island pala yan. Panaon Island. And then, ito naman, Mount Kabalian. So, astig talaga, no? Kalodi. Ito mga rock formation. Aray. Saan pupunta to si Erika? Bertabay!
Yan. Yun yung main ano. Yan yung main na beach ng Sangat. So maraming tao dyan na yan. Uy, stick lagi na. Napakaganda ng rock formation, oh. Wow. Mount Kabaligan. Amazing. Super amazing yan. Oh, ah. So dito na kami, nakapesto. Pesto na yan mga kaute, no? So end muna natin to. Okay. Ada, lagi subad dah kana. Grabe. Bulinaw. Dami, oh. Putang ina. Dari dagsa kaya to. My God, I hate trucks. Bukan. Bulinaw na ba na? Nga ni dool na ka do. Dagsa karo dagsa. Ay, yay, padong na diri bay. So sayang narabay nila, narabay na kana masikot to sila. Aw di na mao. Naglak to, kuno kanina. Oh, bitaw to. Naglak. Ay nana ho, gisa ho. Naglak. Grabe. Dulo raw bangog. Sila na nga natakad na no, kalar na. Nana ho na. Naglak sa awat ra relax na to sa ob. Dool ra sa Oberman. Ay mo na mo. Ay mo na sila naglak na. Uy, bildo ba yo? Naglak na uri ko to. Uri ko po. Kita na sila kita. Tang ina, ang daming mangkok, pre. Ang lalaki pa naman putang ina. Nawa, nasa na to?